Hi everyone. Now we are going to study the drawing units dialog box. Here we can control the type of presentation, kung anong klaseng numero ang gagamitin natin, kung ano-anong mga klaseng presentation ng pwedeng gamitin para sa pinaka type ng pagsukat ang gagamitin natin. Then kung gaano siya ka-precise. And then kung ano ang units, either English ba or feet or miles, millimeters, centimeters, meters, kilometers, and so on and so on. Okay, so basically, ang i-explain ko lang sa inyo is yung standard na ginagamit para sa conventional use ng Autocad. Okay, then here, meron din ditong units para sa lighting. Saan ginagamit itong lighting natin? Ito ay ginagamit sa sa paggawa ng 3D. Yung mga klase ng ilaw na hindi ambient. Nakalimutan ko yung term. Tapos next is pagka naka-angle ang units, anong klase ng presentation ang gagawin? Then dun sa presentation ng degrees is how precise at also direction. Ngayon, tatanungin nyo, ano ang importansya nito sa pag-drawing ako? The thing is that, katulad dito, wala pa akong ginagalaw. Ang units na ginagamit niya is inches. Yung inches saka millimeter is depende sa lugar na kinaroroonan nyo. Sa Amerika, inches pa rin ang ginagamit nila. So, ito dapat natin itong palitan ng millimeter. Kasi sa Pilipinas, ang ginagamit sa plano is millimeter. Metro na eh. Metro sa malakihan, millimeter sa maliitan na pagsukat. So basically, standard sa Pilipinas, pagka sa construction, millimeter ang ginagamit. Lalo na pagka Autocad ang ginagamit na pag-drawing. Pagka usually, pagka mga architectural, pagka yung design lang, yung conceptual design is meters. They don't use millimeters. However, pagka nasa construction site ka, kasi pagka sa construction, talagang precision ang kailangan. Lalo na yung mga, also din yung mga nasa mga engineering, yung mga nasa fabrication ng mga equipments. So depending on the industry you belong to. Tapos it's sa lighting, din natin gagawin. Okay, so simulan na natin ang pagpapalit. Okay. Una, ang ginagamit sa length type sa architecture and engineering practice sa Pilipinas is decimal. Okay. Dapat ito take note, dapat ito isinesave. Kung gusto na bago kunyari magsisimula ka ng bagong drawing, dapat nakaset siya as decimal. Kasi pagka yung nag-drawing ka, pagkatapos i-convert mo sa ibang units, yung drawing mo magliligaw-ligaw na. Kasi ang mangyari, sukat mo, inches, tapos bigla siya magko-convert sa millimeter. Maliligaw magkakagulo-gulo yung sukat niya. Second is, itong inches, dapat papalitan ito ng millimeter. So, i-click na natin.
And ang angle type is decimal degrees ang standard na ginagamit para sa conventional na unit. However, meron din dito yung surveyor's unit unless na sa surveying ang ang trabaho mo, yung north 0 degrees 50 degrees 50 degrees angle east, yung mga ganun ba. So ito, pag ginagamit ito, anong gamit nito sa architectural? Okay, itong surveyor's unit. Ito ginagamit pagka yun magpa-plot ka ng lupa. Di ba meron sa titulo, merong land description. So, magandang yung mga surveyor, mas magandang, mas accurate silang magplano, maggawa ng diskarte kung ano gagawin kapag naka-Autocad. At saka accurate ang yung actual na drawing nila, ginawa nila, hindi siya sinungaling. So, itong sa angle, so balik natin ito sa decimal degrees. Pagkatapos, balik tayo dito sa length, natin ng decimal, precision. Dito nagkaka loko-loko. Dapat ito, mas maganda to. Pagka magsisimula ka pa lang ng drawing, mas mataas. Bakit? Mas mataas yung decimal numbers niya. Bakit? Kasi mas mataas ang decimal number ng precision is mas maganda para sa drawing. Kapag ang gumawa ng drawing is, sorry to say, usually mga baguhan, is hindi nila binabago to. Not knowing na napaka-importante nito. Kasi minsan mayroong mga gamit, may mga material sa construction na talagang precision ang kailangan. Yung micromillimeter ang kailangan. So, mas magandang gumamit dito. Also, pagka ang linya, pagka medyo kaka-revise, pagka yung napabalik ko ng konti, take note pagka nag-drawing kayo, pagka sa simula pa lang merong hindi perfect 90 degrees ang isang linya, asahan nyo later on magtataka ka ba't nagliliparan yung mga dimension. Bakit may mga error na naka-decimal? Yung iba dinadaya, pero yung pandayang yon delikado rin. Lalo na sa dimension, lalo na yung dinadaya sa dimension. Kasi minsan, pagka yung hiniram yung drawing mo, nakitang ganun, say 1 meter ang sukat, pagkatapos ang actual na lumalabas sa drawing is 1020 or 1.02 meter, ang mangyayari is pagka kinumpute mo sa calculator, magliligaw-ligaw na siya. Saka hindi talaga siya magtutumba-tumba pag bubuksan mo sa Autocad. Pwede kang makadaya pagka printed na. Pero hindi magandang bubuksan kung mahal mo yung trabaho mo, tataasan mo yung quality. So, paano tataasan ang quality? Itong taasan din ng precision. So, basically, ganyan ang paggamit nitong DDUNITS. Ito, makakikita nyo ito sa dito, makaka-apekto ito sa dimension. Pagka yung drawing, nilagyan na ng dimension, dun sisingaw. Lalo na pagka yung mga mahihigpit na international firms. Lalo na mga Japanese firms, Korean firms. Ayan. Mas maganda, habang kunyari, magsisimula pa lang kayo, masanay na kayo na accurate ang drawing nyo. Or else, kasi minsan yung ibang sa Autocad kasi, pagka nakasanayan mo minsan, mahirap ng baguhin. So, wag na nating hintayin na yung ibang tao pa ang makapansin sa drawing natin. Dapat nating i-check ang integrity ng drawing. Paano? Pag-set ng tama nitong
DDUNITS. Kaya ako ito isinama sa discussion, sa tutorial, dahil ako pagka sa trabaho mahigpit ako sa pag-set nito. I mean, yung mga staff ko is dire-require ko na taasan nila yung precision. Okay. And also yung mga diadaanan natin mga commands, walang ibang makakapagpagaling sa gumagamit ng AutoCAD kundi sarili niya din. Yung mga katulad nitong tutorial na to, this one will help, but still yung pagpupursige na maging magaling na AutoCAD is nasa tao, wala sa nagtuturo or wala sa librong binabasa. Pati yung pagre-research, importante ang pagre-research, lalo na kasi kahit na yung mga matagal na gumagamit ng dekada ng gumagamit ng AutoCAD, still every project is a challenge. Bakit? Kasi along the way meron silang mga challenges na nakikita na nire-require ng project, so kailangan pa rin mag-aral. Okay, so that's all. Kung meron kayong tanong, meron kayong suggestion paano ko may improve yung mga video, o kaya meron kayong comments, kahit na puna, okay lang. Please don't hesitate to comment on the comment line below here in YouTube. And also, please subscribe so para updated kayo kung meron akong bagong ilalabas na tutorial. Mas maganda kasi makumpleto nyo, kasi yung tinuturo ko is pantrabaho na mismo, hindi yung pang-seminar. Kasi yung pan-seminar, actually, yung mga nagtuturo is hindi rin actually sila nagtatrabaho na ginagamit nila yung AutoCAD. Sorry to say, but that's the truth. Ang inaano nila, pinag-aaralan nila para magturo, pero hindi para ituro yung anong talagang ginagamit ng actual sa site. Okay, that's all. So, please subscribe sa NAANEP TV. Then, please stay safe and stay healthy. God bless.